Sapaish sapae natin Alamin ang mga kaganapan na nangyayari sa ating bansa. Yo, what's up mga ka This is Ito Kipo again. Ngayon nandito ulit tayo sa channel ni New speech. Dito naman ulit tayo magbibigay ng komento at reaksyon kaysa man niyo. O guys, let's go! Sa kanya pong speech dito po sa State of the Union, yung pong uh, uh, State of the Union ay katumbas po yan ng SONA. Hindi man lang po nabanggit ang Pilipinas bilang kaalyado. Nakakasama ng loob, binibigay mo na ang lahat no? Binibigay mo na ang lahat sa Amerika, hindi ka man lang kilalaning Joe Biden, lapit mo nga ulo mo. <laughs> lapit mo nga yung ulo mo nang maayusan natin yung yung <laughs> yung patilya mo. May kaka, eh, napakinggan ko po yung speech, yung bahagi po na binanggit ni una, ayong uh, yung may kinalaman po sa atin, syempre mainit po si Biden, no? Uh, masyadong matapang si Joe Biden tungkol po sa China, no? Uh, kaya po yung ikalawang bahagi nung uh, pinaparinig sa atin na pinasasalamatan niya. Muli daw niyang binuhay yung uh, uh, tinatagan yung pakikipag-alyansa. Binanggit po lahat eh. Binanggit yung India, binanggit yung uh, uh, Japan, South Korea, Taiwan, Australia. Puta, nakalimutan po tayo. Sabi ko sa isip, -isip ko, grabe talaga ang panatingin pa nila sa Pilipinas. No? Talagang uh, pwede talaga tayo mag-exist na ano, baliwalain lang talaga na US. Eh. Hindi tayo ganun ka-importante sa tingin nila. Kahit na nga, yung mga EDCA sites nat, yung mga EDCA sites inopen na natin sa kanila. Kahit nga tayo yung nakikipagbardagulan tayo, yung nakikipagbardagulan uh, dito ha, tapos nang rally, wala na bukas. Well, Hoy, eh, talagang ganun, Talagang uh, ang na lang talaga. Ah, uh, kahit na tayo yung naka-forefront, eh, sinasabi ng ating pangulo, pinagmamalaki na tayo yung frontliner sa laban sa China, pero ni eh, hindi tayo kinilala eh, ni eh, hindi tayo binanggit eh. No? Ganun po 'yung, eh, speech po 'yun, binabasa po 'yun sabi ko uh, hindi lang po ito pagkukulang ng ano talagang hindi po nila iniisip ang Pilipinas no yan po yung problema natin no willing tayong makipagbardagulan uh, sa China willing tayong uh, yung ating eh, yung ah, pag sinasabi ko po yung official ah yung official po na ginagawa ng gobyerno talagang nag-all out tayo ngayon sa China eh ha ah, yung uh, yung buhay po ng ating mga coast guard yung buhay po ng ating mga mga uh, sundalo na nagde-deliver po uh, ng mga supply no dito po sa sa Amerika, yun yung yung problema natin eh. uh, ay sa Amerika, sa ayungin yung po ang problema natin lagi diyan no lagi tayong ginigipit pero bagamat ganun nakikipaglaban tayo tapos hindi man lang tayo i-recognize uh, hindi po ako naniniwala na ano eh na parang uh, nakalimutan lang binabasa po eh. no I speech mo yun uh, address to the nation Parang kumbaga sa atin, so na yun. No? Ayun, address to the uh, State of the Union address. Sa atin, State of the Nation address. Kaya sabi ko, talagang ang Pilipinas dito sa Amerikano, eh ano lang, no? Yun nga, nakita ko kanina, phone lang, phone. Anyways, ganyan talaga. <laughs> ganyan makipagkaibigan. <laughs> Nakakasama ng loob. Paminsan, no? Yung pagka... Uh, okay. <laughs> eh, sana hindi tayo dumating sa ganun, no? O, punta po tayo rito sa... Di po ba, no? Binigay mo na lahat, pati yung mga base militar mo, inopen mo para mag uh, magtayo sila ng mga EDCA sites na yung katwira nila noon eh, para madaling makatugon, di ba? Sa totoo po, uh, madaling makatugon. Nung tsaka lang po tayo nakapag-isip na may yaman nga pala yung KOJC, kasi hindi po natin naisip, magtotohanan po tayo, no? Hindi po sumasagi sa isip natin, ang, ang concern siyempre natin, makukulong ba si Kibuloy o hindi? Mahuhuli kaya si Kibuloy o hindi? Yan yung concern natin, di ba? Pero matatalino po yung nakaisip. Talaga, bilib ako sa mga na, nakaisip na uh, protektahan yung pag-aari ng KOJC. Yan naman po ay eh, hindi lihim, marami po nagsasabi, marami nagpapaliwanag sa akin, may mga nagme-message sa akin eh. Boss Buds, hindi totoo na ano, ayang mayayaman talaga yung yung nag-ipinagpapalimos daw, no? Hindi ko alam yung yung kwento ng limos-limos, eh. wala akong ideya diyan. Tsaka pag usapin po ng relihiyon talaga, iniiwasan ko. Pero may nagpapatotoo sila. Kasi bukal sa loob nila yung pagbibigay sa simbahan eh. Parang tayong mga Katoliko, bukal bukal sa loob natin, ha? ay ah, yung ah, yung yung pagbibigay sa ating mga simbahan, kaya nga yayaman ng uh, Catholic Church eh. Naniniwala din po ako na yung yung kingdom ay bukal din po. No? Kung paano tayong mga Katoliko ay bukal at nagpapayaman tayo hindi lang po ng simbahan dito sa Pilipinas, eh isa tayo sa pinakamalaking kontribusyon, no? dahil mga katolikong Pilipino, ang isa sa may pinakamalaking kontribusyon, kaya ang yaman-yaman ng Papa sa Roma. Baka hindi nyo lang alam. okay So sa mga tuwid, uh, ito pong uh, nangyayari po na to. Nagpapatotoo po yung mga KOJC. Talagang magka makakalikom sila kasi kusa eh. At ako po nakita ko po sa aktual kung paano po yung mga supporter ni Apollo buloy sa rally. Wala pong kapaguran. Grabe. Sayaw na sayaw. Sumayaw lang ako minsan. Hinihingal ako eh. Dahil na, na, ano ka na eh, na, nadaan ka na sa, sa atmosphere, di ba? Okay. So, dito po, meron talagang yaman yung, uh, yung kingdom, no? Mayaman talaga kasi uh, nakita ko rin po, aktual, nakita ko po yung, ano, yung, yung parang Philippine Arena nila. Hindi ko lang alam ang tawag, kung anong tawag doon. Yung pinatayo nilang, mas hindi ko alam kung ano mas malaki, kung yung Philippine Arena o itong Kekibuloy. O. O. Malaking kingdom, do, kingdom pala, kingdom. O kaya po ang sabi natin, uh, sabi ko nga, marami talagang yaman itong ano, na kinakilangang protektahan. Ngayon, after thought, nung nabasa ko itong sinabi ni Trillanes, pakinggan po natin na, kaya magugulat po kayo. Sabi ni Sanit Trillanes, ito po, I believe a separate full-blown anti-money laundering investigation is warranted to determine the true source of the highly questionable wealth of Kibuloy. O tignan nyo, Pwede po talaga nilang ibatuhin, no? Batuhin na, teka, bakit ang yaman-yaman ni Kibuloy? Baka may money laundering dyan na nagaganap. O iimbestigahan nila yan. Money laundering. Pag napatunayan, hindi natin alam kung paano nila mapapatunayan yan. Pero uh, bago, bago nila mapatunayan, pwede nilas, uh, hindi ko alam kung ano yung, uh, kung paano po yung legal term doon. Pero pwede nilang i-freeze yung asset. Pwede po nilang uh, i-sequester. Pwedeng-pwede pala pag may kina, pag kinasuhan. Ah, ayan, no? It is very likely that a very powerful politician associated with him has taken advantage of the tax-free status of religious institution in order to stash ill-gotten wealth. So, kita niyo na po, iugnay nila na yung ill-gotten wealth, alam niyo na naman kung, sino, kung kanino papunta yan. Tutukoy nila si Duterte may ill-gotten wealth para maitago yung ill-gotten wealth pinatago kay Pastor Kebuloy. Kaya ang pera ni Kibuloy, ang pera ng kingdom ay uh, pwedeng pera yan na galing sa nakaw. Na, makita nyo yung, yung, yung utak ni Trillanes. Paano nyo natiyak no? na si Trillanes lang yung nag-iisip ng ganun? Diyan sa gobyerno ngayon. Teka muna. Hindi ba mas maganda na iugnay natin yan? Ideya, yan ni Trillanes. E eh kung yung mga ganyan po mag-isip na totoong may kapangyarihan, Naisip din nila. Kasi ako hindi ko naisip eh. Never ko maisip eh. Kaya, good move talaga. No? Kung sino man po yung nakaisip, kung si Pastor Kibuloy man o si Pangulong Duterte man yung nagsuggest na siya, gawin siyang administrator, napakalaking bagay po niyan. Kasi uh, kung, kung, kung ito po ay ibang tao lang yung magiging administrator, halimbawa, halimbawa po ah, hindi ko alam ang setup niyang ano eh, ah uh, hindi ko po alam. Kunwari, kung sa mga katoliko yan, mga pari lang yung magiging administrator, di ba? Na wala yung, walang legal mind ni Pangulong Duterte. Eh. Hindi kasi tapang ni Pangulong Duterte. Hindi ko alam kung may second in command sa pamamahala si Kibuloy. Pero, kakayanin po nila yan. Sasampahan lang na kung ano no. Samantalang kung direkta si Pangulong Duterte ang administrator niyan, putya, mahihirapan sila mag-isip ng ikakaso dyan para masequester yung, yung pangalan. Ay, yung pangalan. <laughs> <laughs> Masequester yung yaman na ang tunay naman may-ari yung mga yung lahat ng uh, miyembro ng a uh, uh, kingdom na yan di ba? Oh, yun yung sinasabi natin na uh, wise move talaga yung pagtatalaga kay Pangulong Duterte kasi sino ngayon ang magtatangka na questionin? Sino ngayon magtatangka dito sa sinasabi na to ni Trillanes? Putya, kung si Pastor Kebuloy nga eh, araw-araw na nag-rally. Paano pa kaya pag si Duterte na yung... Eto, ano rin to eh, parang show of force din to. Si Kebuloy, gusto niyong ipahuli. Ganyan na karami yung nag-rally. Uh, yung mga nagsasabing kayang hulihin si Pangulong Duterte ng ICC. Paano pa kaya kung si Pangulong Duterte yung isasalang ninyo sa aarestuhin? <laughs> pa na, na imagine nyo ba? kung gaano karami yung araw-araw uh, na maglarali para kay Duterte. Mm -hmm. totoo yun. Tapos At yun nga po mga kaibigan, dito po nagtatapos ang ating reaction video. Muli ako po si I2K ng Sundalo ng tunggalo Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. peace out.